mga viewers. Bakit ang ginagawa ni Papa Pete sa akin? Hindi ka na dito magsalita sa live streaming ko. Sabihin mo sa tao kung ano yung madipensa mo na yung sarili mo laban doon sa mga pinupukul sa'yo. Ang katotohanan yung paninira niya sa akin. Kaya nasasaktan po ako. Balansi lang tayo. Ito para malaman lang. Totoo ba na nakahilata daw si Mang Jimmy at pinipilit po daw video man? Kaya nandito ako para ayusin. Ayusin? No, ayusin kung ano man yung gusto na nangyari. Kabayan, mas pinili ko po na kausapin si Papa Bean at kausapin ang si Tatay Jimmy. Ang naging paksa po ng video ito na inyong mapapanood, mga kababayan, ay patungkol sa mga hinanaing ni Tatay Jimmy na paano nga ba nag-umpisa ang kanilang pagtatalon ni Papa Bean at kanilang pagkakaroon ng hindi magandang pagkakaunawaan sa mga panahon na ito, kababayan. At ito po yung sabi ko sa inyo, mga kababayan, nakakausapin ko po si Tatay Jimmy kapag siya po ay maayos na, kabayan. At liliwanagin po yung about sa cellphone, naliwanag na po ni Papa Bean yung about sa cellphone na yun, at maliliwanagan din po tayo ano yung pinagtalunan ni Tatay Jimmy at ni Papa Bean. Ay sana ay maliwanagan po tayong lahat. Ito po yung hinihiling nyo sa akin na huwag nyo naman po sabihin na missing in action po ko, dahil kung tutusin po, gumigit na po tayo sa pagkakataon na to sa kanilang dalawa, mga kababayan. Sana ay bigyan nyo ng pagkakataon, buksan nyo ang isipan nyo, at huwag po tayong maging one-sided, painggan natin sila both side, mga kababayan. Dahil ang gusto lang po namin ay maliwanagan po yung mga kababayan natin. Maraming salamat po, kababayan. Hey, lahat mga kababayan, so kasama ko si Tatay Jimmy para pasagin yung katahimikan na sinasabi natin noong nakaraan na. Sabi ko nga sa inyo, pupunta ako, haharapin ko si Tatay Jimmy, kakausapin ko personal kapag ma-okay na siya, at eto na, okay na po yung ating Manila Bay Legend sa mga panahon na to. Tatay Jimmy, gusto marinig yung side mo ng mga netizen regarding kay dito sa Pating Vlogger at kay Channel James, mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat, to all viewers out there. Gusto kong ipaalam sa inyo, ito ang istorya. Okay. Yan, si Papa Bean, kung ano-anong kinikwento sa akin, may babae ako sa kwarto, yung bisikleta ko, yung binenta ko, at ibabalik niya raw ako sa simento, ibig sabihin, sa kalsada, ibabalik niya ako. Well then, pinakita ko sa kanya na bumalik ako sa simento. Subalit, itong mga kapitbahay rito, mahal ako, kinuha nila ako, inuwi nila ako rito sa bahay ko ngayon. Kaya nandito po ako ngayon. Siba kapitbahay kaya, pala. Kaya mga kapitbahay kong nagmalasakit, nagpakain, binihisan ako, pinaliguan ako, ang tindahan, kung ano-ano mga gamot na ibinigay sa akin. Dahil nanakaw po yung bag ko sa doon sa 7-Eleven. Yung backpack ko po, nandun po yung mga gamot ko. Kaya, mahal kong viewers, kawawa naman si James Channel na walang kamalay-malay po, na idadamay pa po natin. Kawawa naman, may pangarap din yung tao eh. Huwag na po natin idamay, mahal kong viewers, si James Channel. Wala hong kamalay-malay si James Channel. Kahit ako walang kamalay-malay na ganyan lalabas sa bibig ni Papa Bean. Kala ko tao, yung pala. Balit ay tatanong ko sa'yo, personal din, ulitin ko ah, okay. Ang anumang sabihin mo dito ay pwedeng maging laban sa'yo, okay? Okay. Okay. Pero tay, ang punto nun, bakit ka bumalik sa kalsada? Gusto kong ipakita sa mga tao, sa mga Papa Bean na yan, na alam ko isang araw makikita nila ako. Gusto kong ipakita sa kanya na sanay akong humiga sa kalsada, sa simento na sinasabi niyang ibabalik niya. Okay. Tapos tay, may sinabi ba siya sa'yo na ibabalik ka niya sa kalsada?
nung nag-away na sila ng kapatid okay. ni tropang B na babae okay. na ilabas. Alam mo ba, Tatay Jimmy, ibabalik ka raw niya sa kalsada. Yun ang sabi. Sabi ko, ah, ganun ba? O, sabi ko, sige. Babalik pala eh. Sabi ko, di babalik na ako. Ang nagsabi sa inyo, direkta si Papa Bin o yung kapatid? Magkatabi kaming tatlo. Tatlo? Okay. Si Papa Bin, si ate, yung kapatid ni Tropang B, okay. at saka ako, magkatabi. Okay. Lumabas sa bibig ng kapatid ni Tropang B. Okay. Na ibabalik niya raw ako sa kalsada. Kalsada. Pero tapos itong mga kapitbahay ko naman, nagsumbong sa akin na yung bisikleta, ibinenta ko. Tapos may babae raw akong dinadala dyan sa kwarto. Walang katotohanan po yun. 30 taon na akong walang asawa. Okay. Wala akong babae, ni girlfriend. Anong ipapanligaw ko? Pagkain ko nga, panglamon ko, wala eh. Mambababae pa kaya? Okay. Tama po ba ako, mga mahal kong viewers? Wala nga akong pangkain eh. Tapos mambababae pa? Wow! Parang feeling gwapo ako, mga mahal kong viewers ah. Hindi naman ako gwapo. Tay, tatanungin kita, personally, nagugutom ka ba dito sa... Sa ngayon? Sa ngayon? Sa anong mga nakarantay, nagugutom ka ba? Sa ngayon? Hindi ako nagugutom dito. Alagang-alaga ako. Alaga ako ni Jing No Boundaries. Yes. Alaga ako ni Sir Rodel. Okay. Hindi ako nagugutom. Alaga ako ng mga kapitbahay ko sa pagkain. Kahit anong gusto ko, walang problema. Tay, in terms sa ano, in terms sa pa nangyari doon, anong masasabi mo sa ginawa ni James Channel? Kasi si James Channel ang naiipit sa lahat. Walang ginawa si James Channel. Kung ewan ko kung bakit lumabas sa social media at nagamit yung pangalan siguro ni James. Pero walang kinalaman yan si James. Dahil nung nagkagulo doon sa bahay, tahimik lang yan, nagluluto. Okay. Okay. Nagluluto lang si James Channel. Okay. Walang kinalaman si James Channel sa kaguluhan na nangyari doon. Okay. Nagluluto si James Channel. Paano masasabing nag-ano siya sa social media? Bali kasi nagkaroon ng problema tayo na nung time daw na yon, na-videoan ka daw ni James na umiyak ka. Na sabi mo daw na gano'n, na kay Papa Bin. Talaga na paiyak ako. Alam mo kung bakit? Dahil sa... Bakit? Anong kasalanan ko? Okay. Ako nagbanggit sa kanya. Ma'am, hindi ho nakakabiyahe masyado si Papa Bin. At saka meron siyang utang sa boundary. Okay. Pinadalaan siya ng pera. Ang daming pera nang pinadala ni Ma'am. Okay. Mm-mm. Tapos nang hihingi pa, binigyan na siya ng cellphone na galing sa akin, yung cellphone na galing kay Boss Marlon Ocampo. Okay. Tapos binilian ako ni Jing No Boundary ng cellphone. Yan yung issue sa cellphone na dahil sa naipagpalit yung cellphone na iswap. So yung cellphone mo ngayon na binigay sa ni Jing ngayon bago. Nagaling kay Ma'am, galing kay Ma'am. Tapos yung galing kay Boss Marlon Ocampo, yun na ay Papa Bin. Oh, yun na kapa. Bago pa yun, hindi ko nagagamit. Oh, actually alam ko yun, ilang days sa ilang weeks pa lang. Oo, linggo pa lang ang binibilang. Binigay ko na sa kanya. Ano pa bang kinasasama ng loob ng demonyo niya? Ano pa ba ang kinasasama ng loob niya? Ano pa ba? Ano pa ba ang kinasasama ng loob niya? Pati ako, ginamit mo ako. Ako na nagsalita kay Ma'am sa bigyan ka ng pera upang mabayaran mo ang boundary ng taxi. Taxi. Sabi dito ni Tatay Jimmy, ito, mga kababayan, mismo nga napapahinggan natin yung side ni Tatay Jimmy sa'yo kung sa ngayon. At ito yung kanyang side. So ulitin ko po ba na walang kasalanan si James Channel sa pagkakataon na to. At wala siyang ginagawang mali kundi naglahad lang siya ng kanyang tamang pagpapalita, mga kabayan. So para sa akin kasi kabayan, kung tatanungin niyo po ako, napaiyak ako, bakit? Bakit ganun ang panalangin niya na ibalik ako sa kalsada, sa simento? Bakit ganun? Na hindi naman dapat. Kasi bakit yun ang binanggit niya? Okay.
Okay, kasi kaba kasi nga daw po nagkasagot, di ba kayo nagkasagutan ng tay? Hindi, hindi kami nagkasagutan, hindi ko siya sinasagot. Hindi ko siya sinasagot. Basta ang sabi ko sa kalooban ko, bakit niya nasabi yun? Tapos gumawa pa siya ng kwento na kung ano-ano sa Manila Bay. Nag-vlog pa siya. Bisikleta, yung kwarto ko, dinadalaan ko ng babae. So, suma total at overall, tatay, hindi nabenta ang ano mo, bike mo. Hindi nabenta, andyan. Nandyan yung bike ko. Oo, nakita ko nga, tay. Nandyan yung bike ko. Nandyan, pati yung mga bigay, lahat-lahat. Nandyan sa kwarto ko. Tay, sa tanong ko, huwag mo nang banggitin yung pangalan, ha? Ito lang, ha? Sa pagkain, nabibigay ba sa'yo ng tama? Kasi ang nagtatanong dito, tay, ang mga nagtatanong dito, yung mga sponsor mo, kung nasa niya ba, meron ka ba natatanggap na pera? Wala akong natatanggap kay Papa Min. Na kay ano? Kay yung mga pangalanan, ha? Oo. Meron natatanggap pera? Nung kamakailan, sumweldo siya, binigyan niya ako ng 1,000. Okay. Kaya pero, nabayaran ko yung pagkain ko sa kantin. Kantin? Nabayaran pagkain mo sa kantin. Hindi ba si Mama Asakura nagbabayad ng kantin mo? Nagbabayad din si Mama. Okay. Pero the rest nung tay, may tanong ko sa'yo para malaman. Magkano upa mo dito sa ano? Sa boarding house mo? Nakausap ko si ano caretaker. 3,000 pesos daw. Okay, 3,000 pesos. May pinadalang pero hindi ko alam kung magkano. So ibig sabihin tay, blanco ka sa lahat? Blanco ako sa lahat. Pagdating sa pera, blanco. Hindi ka nakikialam talaga? Hindi ako nakikialam. Ayaw kong umepal kasi sila ang vlogger. Okay. Yeah. Tapos ang usapan. So, we don't mention the name of the team, no? Na kaiba sa mga kaibigan natin. Pero ito, naisad ng tatay. Ulitin tatay, tay. Ulit natin, walang kasalanan si James Channel sa lahat ng nangyayaring ito. At wala pong kinalaman si James Channel. Bagkos. Dahil nung nagkagulo na sa bahay, kaharap ko si Papa Bean, yung kapatid ni Tropang B. Oh. Tapos nandun yung asawa ni ano ni James Channel. Tapos si James Channel nagluluto. Paano mag-ano? Iaano sa social media? Tay, tanong ko, nung umiiyak ka dun sa baba, sino kumuha ng video sa'yo? Yun na lang. Para mabilis. Si James Channel. Okay. Bali, sinend pala ni James Channel yon sa isang sponsor dahil pinapacheck. Halimba na ginatin tayo. Yung video na hiningi, mga kababayan, video na hiningi ni na lumabas na kumalat is may sponsor pong nanghingi ng kalagayan ni tatay. At nagtanong kay tatay Jimmy kung anong nangyari sa kanya at kalagayan niya at that time. So, syempre po, walang contact, katanong lang ito, walang idea kung anong nangyayari kay tatay Jimmy at that time. Humingi ng tulong yung mga sponsor para malaman kung nasan ka. Yun ang totoo story, tatay. Oo, yun ang totoo. Dapat lang. Para marinig yung side ng time, marinig yung side mo. So ibig sabihin ng tay, from doon sa nangyari na yon, binidyoan ni James Channel at sinend doon sa ating sponsor. Na yung ating sponsor ay wag mo na papangalanan. Gusto lang na makita ka. At meron nga hindi nakapaglabas ng kanya sa loob, nagbugso ng kanyang damdamin. Bigso ng kanyang damdamin, Tatay Jimmy, na nailabas niya ngayon dito sa social media. Ngayon, nalaman mo ngayon, Tay, na kung sino-sino yung mga sponsor ngayon. Tama? Tama. Tama. At alaman mo ngayon kung sino-sino yung mga sponsor na tumutulong sa'yo, na unexpected na tumutulong sa'yo. Kaso pa, nalitaw nga, almost 55,000 daw po yung naibigay ni, wag natin pangalanan ng sponsor ngayon sa'yo. At naramdaman mo ba yung almost 55,000 para malaman natin? Wala! Wala! Yung pinakain lang ako dyan ng ulam at saka kanin. 55,000 na ba yun? Hindi, tayo yung bayad sa upa dito for 6 months. Tapos sa gamit, nabilangan ng ano. Tapos nasuportahan ka ba after nun? 3,000. Sa 6 months, kwentahin mo. 9,000, okay. 9,000, 18,000. Okay. As simple as that. Simple mathematics. It cost them only 18,000. And okay. Where's the other money? Okay. That's it. Okay, tapos ang usapan. Tay, tanong ko lang. Yes. From the start, nung start na nag-hotel tayo, Tay, alam mo ba kung sino gumastos ng pangalawa at pangatlong araw mo? Robert? Mayroon ba sinabi sa'yo si kapatid na ano? Na nagbayad siya? Isang araw.
So matotal ilang araw ka daw, ilang ito kabayan, sa bibig namin Tatay Jim ang gagaling. Ilang araw kang nanatili sa hotel? 3 araw. 2-3 days and? And 1 day. 3 days 3 days and 1 night. 3 days and 1 night. Ano, 3 days and 2 nights. Oo. 3 days and 2 nights. Yeah, maliwanag. Sorry, sorry. Ang bill na binayaran sa hotel is magkano ang bill natin, Tay? 1,156 pesos. Ang isang ano, isang araw po. 1,156 pesos times 3. Ayun, yun yun. So, ayan, malalaman natin. Almost 4,000 na. Okay, para alam ng mga kababayan natin. So, hindi lang yun. So, napakarami pala na, ano yun. Maraming may maliliwanagan dito. At maraming mauunawaan kung ano yung nangyari sa'yo, Tatay Jimmy. Pero so far, ito si Tatay Jimmy, kausap na natin. Mula ngayon, wala nang connection sa'yo yun. At hindi na natin pwedeng gambalaan yun. Only Jing Bound, ni Jing No Boundaries na lang ang kakausapin mo, Tatay Jimmy. Yes, my vlogger. Yan. Paano masasaya mo sa mga viewers mo, Tay, na viewers out there. Lahat po ng pinaliwanag ko, katotohanan po. Walang halong dagdag kwento po. Yun ang nangyari. Pagkaalis ko, masama na ang loob ko. Natulog ako sa gilid ng 7-Eleven po sa Antipolo Street ng Vendia. Okay. Okay. Nasko ba pa yung bag mo nung putara gising? Buti na lang pala, nakuha yung cellphone. Oo, nakuha yung cellphone pero natanga yung backpack ko, natanga yung damit ko, ang pinakamahalaga, yung sponsor ko sa salaming. Doon ako nasaktan lalo. Dinamdam ko yun. Okay. Kasi ito naintindihan na natin. Mahalaga yun sa akin ng salamin ngayong nakakabasa na ako. Napa-importante ng salamin kay Tatay Jimmy. So yan, Tatay Jimmy, fully trusted pa rin yung mga naniniwala sa'yo at believers mo, Tatay Jimmy. Hindi ko po kayo pinipilit na mga viewers kung maniwala sa akin. Pero lahat ng ikinuwento ko sa inyo, pawang katotohanan. Okay. At marami akong testigo rito sa inuupahang kong bahay. Okay. So yan, narinig na natin yung side ni Tatay Jimmy na walang halong edit ito, kabayan, at hindi nyo makikita na naging agresibo yung mga papahayag ni Tatay Jimmy. Ito yung po yung sa loob ni Tatay Jimmy at totoong mga nangyari sa kanyang side, mga kababayan. At narinig nyo naman po nung nakaraan yung side ni ating kaibigan. At ito po yung side ni Tatay Jimmy. Sabi ko po sa inyo, kakausapin ko po si Tatay Jimmy kapag okay na po si Tatay Jimmy. So ito po yun, kabayan. Sa lahat na nag-aagam-agam kung bakit nawawala si Tatay Jimmy, ito na po. At wala na magpapalis kay Tatay Jimmy sa kanyang inupahan magmula po sa araw na kanyang pagbalik dito sa kanyang inupahan. Tatay, natandaan mo yun, Tay, wala na magpapalis sa ito. Thank you po sa mahal kong viewers at saka sponsor po. Maraming salamat po. So dito na po ako magtatapos. Narinig niyo na po yung side ni Tatay. At wala po akong gagawin na ibang opinion. Dahil ito po yung tatat na nararapat. Dahil sa natingin po kayo sa akin at naiintindihan niyo po yung mga salamat ni Tatay Jimmy. Ito po yung totoong nangyari. Maraming salamat po mga kapayan. Maraming salamat po.